All All right. right. Good evening, everyone. How's everyone? Kamusta Good kayong lahat? evening, everyone. Yeah, Yeah. I have masaya ako ngayon dahil kakatapos lang nung aming day 1 ng animated PowerPoint and it was very successful. It Oh, was wow. very well attended. Yes. Very well attended. Papalakpak ako ng mas malakas dyan, Jeremy. Sige nga. Oh, wow. Okay. Is it Papalakpak long ako for you? Mas mahaba ba yung palakpak mo kaysa sa... So yun, no? We had a very wonderful day 1. It was attended by 38 people who all learned animation, no? These are all teachers and we're happy. We're continuing it tomorrow. So, how are you, Jeremy? I'm okay. I'm pretty good, Jeff. I'm very excited for tonight's show. Very excited. Yeah. Ikaw? Excited ako pero may sinusitis ako eh. Oh. Nahihirapan ako magsalita. So, ayun na, that's the reason why you're there. To help me out, ha? Tulungan mo ako. So, babati muna tayo, Jeremy. Alam mo naman na gusto nating bumati palagi sa mga tao. Yan. Si Andrew. Good evening, Andrew. Deverly, good evening. Nag-join si Deverly kanina, alam ko eh. Nag-join ka sa PowerPoint? Yeah. Good evening, Janelle. Si Joanne Marasigan, good evening to you. Good evening. And, Cyril. So, Cyril, good evening to you. So, Jeremy, ano bang topic natin ngayong gabi? Ano nga ba ang topic natin, Jeff? So, from what I've heard, we are going to be talking about labels and perception in the classroom. So, it's about NLP or neuro-linguistic programming. And our speaker, our guest for tonight will be Mr. Justin Pinon. Yes, right? Oo. Yeah. So, I'm sure kilala na nila siya. And diba, some of viewers. Nag-guest yan eh. Favorite ng marami yan si Justin. Kaya lagi na Yeah. Yan. So konting background lang, Jeremy. Ano bang may idea na tayo sa NLP, ano? Pero ano nga ba yan? Pinaikling, ano ba yung N? Ano yung L? Ano yung P? Ano yung N? Ano yung L? Ano yung P? Well, from my understanding, N stands for neuro. So it has something to do with the brain. Di ba? Yeah. And linguistic. So linguistic could be verbal or non-verbal communication. And programming. So programming could something, it could have something to do with behaviors or actions or habits, di ba? So it has something to do with that. So maybe we need the expert to come in to really talk about what this NLP is all about. Ready na ba si Justin? Justin, are you ready? All right. Tawagin na natin si Justin, ha? Yan na. Papasok na siya. Nagbibihis na yata siya eh. Bibihis na. Hello. Good evening. Good evening, everyone. Good evening. All right. Good evening sa inyo, and thank you for having me. I'm so excited for tonight, and Yon, Justin. So, something about this thing, NLP. Kasi ang topic natin ngayon is NLP for teachers. So, yung conversation natin iikot sa ano ba yung NLP, paano ba ito makakatulong sa teachers. Mamaya, medyo lalaliman pa natin yan kasi parang alam ko, nabanggit ni Jeremy kanina na parang nakaka-hypnotize ba yan? Parang ganun eh, no? Okay. Is it really mind control, Justin? Well, actually, yung NLP talaga, nanggaling siya sa hypnosis. So, nanggaling siya from studying Milton Erickson, isa sa mga very good hypnotist nung unang panahon. So, inaaral yung mga ginagawa niya and naging NLP na. Yun. Oh, alright. Okay. And also, just to give a little clarification, yung hypnosis kasi, hindi talaga siya ginagamit for budol-budol, mind control.
in-invent yung hypnosis para sa therapy talaga. Doon talaga ginawa yung hypnosis. Also, yung Therapy. NLP. Okay. Therapy. Sige. So, bago tayo pumunta sa malalim usapan tungkol sa NLP, kilalanin muna natin si Justin, ano? Justin is one of our upcoming speakers. Magkakaroon siya ng demo class, no? Ang demo class niyan will be on June 1, 7:30 p.m. Alam mo, nakatanggap siya ng mga link, Justin, sa private link. No, yung mga nagpadala sa atin ng email. So, I'm sorry, papadala na natin pala sila before the end of the month, no? So, and meron ding class si Justin that will happen on June 24. Mamaya meron tayong special promo code, no? Lalagay natin yan dyan. But before that, Justin, kwentuhan mo muna kami. Who is Justin? Well, people call me the mental assassin talaga. People call me the mental assassin because of my ability to read minds. But I'm not psychic. I have no supernatural abilities. I cannot see the future. So, hindi ko alam yung lotto results. Hindi ko malalaman kung kailan matatapos yung COVID. Madami nagtatanong sa akin, nag-PPM, Justin, kailan matatapos yung COVID? O kaya, Justin, paki-end na nga yung COVID. I cannot predict those things. And I cannot see kung sino makakatuloy ninyo. But I can read minds through psychology, observation, body language reading. Kaya din na naging fascinated ako with NLP and hypnosis. So yun yung pinaka-core ko talaga. Yun. Sige. Sige. Jeremy, you wanted to ask something? Okay. So let me get to the meat, okay? To the meat of our interview or our conversation for tonight. Since this is NLP for teachers. First, I'd like us to define what really is NLP. What does it stand for? And what's the use of NLP for teachers? Alright. So, actually tama yung definition nyo kanina, neuro-linguistic programming. So, neuro means brain, linguistic means verbal and non-verbal communication, and programming because our brain has, pwede natin ma-program, reprogram, refrain yung mind natin. So, for example, kung ano yung mga nakasanayan natin, yung mga habit natin, kaya natin yun i-reprogram pag may ginawa kang bago. Like, so yun yung NLP. And another definition of NLP for me is, di ba hindi tayo pinanganak na meron tayong nung paggising natin, nung baby pa lang tayo, wala tayong user's manual ng brain natin, di ba? So, di natin alam minsan kung paano gamitin yung mind natin. So, yun yung NLP. So, NLP is like the structure kung paano natin naiintindihan yung mga perception natin. So, paano pumapasok sa mind natin? Paano pa dumadating yung information sa conscious and subconscious mind natin? So, parang ganun yung NLP. So, for teachers naman, it is how you can understand kung paano yung mode of communication ng kausap mo, ng students mo. So, paano ba nila naiintindihan yung mga tinuturo mo? So, there are different kinds of modes of communication. So actually yun yung ituturo ko sa session natin. So ano-ano ba yung mga different kinds of mode of communication na pwede natin makita, pwede natin na-observe sa students, or we can also take through tests. So another bonus pala, if you take my session, I'm gonna give you test, yung test na pwede nyo ipatake sa sarili nyo or pwede nyo ibigay sa students nyo para malaman kung ano yung mode of communication nila. Now, kapag nalaman... Yes? Assessment test for yourself and for others. Yes, parang gano'n. So, paano mo malaman kung ano bang mode of communication ko, ano bang mode of communication ng students ko, para after that, you can be able to speak with them kung ano yung preferred communication nila. So for me, that is one of our responsibilities as educators is to know kung ano yung mode of communication ng students mo. Also, responsibility rin ng student mismo malaman kung ano yung mode of communication niya para lalo makapag-aral siya mabuti and para malaman niya kung paano ba niya naiintindihan yung bagay-bagay. So, yun yung pwede natin gawin as teachers. Also, meron din tinatawag na anchoring sa NLP. So, yung anchor anchor is parang anything that solicits a state. Okay, so pwede kang mag-solicit ng certain state sa student mo. Like pwede kang mag-anchor ng study state. So ibig sabihin pag finire mo yung anchor na yon, lahat ng state ng students mo magiging studying mood sila. Yan. So parang nako-control mo yung state nila. Wow, galing yan, ha? Okay. So Justin, yun ang gusto natin, di ba? Yeah. We wanna if we want them to study, they study, di ba? Yes. If we want them to play. Come to think of it, that is an example
lang ginagawa, an example of that certain state is kapag nasa mall ka, 'di ba kahit minsan may napupuntahan tayong mga stores na kahit ayaw natin gumastos, napapabili tayo. 'Di ba? So, yun yung conditioning na binibigay sa atin ng mga stores, ng mga commercials. So, pwede natin yan ma-adapt sa classroom or kahit sa virtual. So, pwedeng sa environment, sa background mo, sa paligid, sa mga sinasabi mo, ganun sa mga audio or visual na pinapakita mo sa mga students mo. So, pwede natin magawa yun. I see. Okay. I see. So okay, no? Very interesting ito, no? Okay, bago natin ituloy itong ating Q&A with Justin, iniimbitahan ko lang yung mga tao na nanonood ngayon, no? Merong demo session si Justin on June 1. Ayan, no? Nasa ilalim natin nag-scroll, and meron din siyang actual class niya on June 24, no? If you want to see kung ano yung mga ma-share niya, matututunan natin, no? Join us on June 1, no? For Justin's demo class. Tapos, yun nga pala, if you haven't shared this, paki-share na po, no? Please share our interview with Justin, no? What do they get? So that people will yes, if you share, you might win a 100 peso gift certificate from kay Husay, no? So ang nanalo sa atin last time is si Mr. Paul John Eliza Reyes. Tapos, if you do have questions for Justin, no? If you do have questions for Justin, you can just type it in the comment box, no? Babasahin ho namin yan. We will read that, no? And ilalagay ko na rin ngayon ang promo code, no? Which is good until May 30. Okay? Yes, oo. So hanggang meron ng mga nag-enroll, no? So mag-a-accept na lang kami ng additional 10 for this promo of 700 pesos until May 30, which either comes first, either yung unang 10, no? Or itong May 30. Nag-aalat lang kami for this special early bird. Okay? So sige, tuloy tayo kay Justin. Justin, konting step back tayo ng konti. Gusto ko maintindihan sino ba ang mga mentors mo pagdating sa NLP? Ano ba yung mga librong binabasa mo? Well, nagsimula talaga ako, bago ko ma-discover yung NLP, na naging fascinated muna ako sa body language reading. So, naging mentors ko doon, si Alan Pease and Barbara Pease. Sila yung nagsulat ng book na Definitive Book of Body Language. So, nung nag-uumpisa pa lang ako, actually, para mag-backwards pa ako para sa mga viewers natin, kung paano ko ba na-discover yung mga yung pagiging mentalist, yung mga body language reading. Actually, nagsimula lahat to sa love life. So, nung high school ako, nagkaroon ako ng ex-girlfriend. So, high school to college kami. 5 years kami. She was my first girlfriend. Then, may nangyari. Nag-break kami. So, that was my very first break-up. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi pa ako nakaka-experience ng heartache. So, imagine niyo yung mga napapanood natin sa movies, so mga cliche na hindi lumalabas ng bahay. Nangyari sa akin yung parents ko. Pinapagalitan ako kasi hindi ako pumapasok sa school. So yung room ko ang baho na kasi hindi ako naliligo. As in talaga hindi ako maka-function. Until after a year of trying to move on, I realized, what if I can read minds? Kasi kapag nakakabasa ako ng isip, malalaman ko na makikipag-break na pala siya, yung magiging next relationship ko. Or, what if I can hypnotize people, i-hypnotize ko siya na bumalik sa akin. So, biguin nyo, yun yung naging motivation ko at that moment. Grabe, so, nag-research ako, and naghanap ako ng mga books, and yung mga nababasa kong books is about psychic, mga ganon. So, may nakilala ako na psychic researcher, na nag-aral ako under him. Tapos, hindi ko magawa-gawa yung mga pinapagawa niya. Yung mga classmates ko, nagagawa nila. Ako, hindi. So, tinanong ko siya, Sir, bakit hindi ko po nagagawa yung mga tinuturo niyo? Sabi niya sa akin, baka you're not open, you're not confident enough yet, baka you don't have third eye. So, talagang na-depress ako noon. So, at the verge of giving up, strolling sa bookstore, meron akong nabasang book, nakuwang book. Ang pangalan is Definitive Book of Body Language by Alan Pease and Barbara Pease. After reading that book, I realized that if you can read body language, you can also read this person's mind. Bakit? Kasi kung anong iniisip natin, lalabas siya as a gesture, may automatic response. So, after learning that, naging fascinated ako and sabi ko sa sarili ko, I wanna meet these two people. Gusto ko sila maging mentor.
email ako, chat ako, walang sumasagot sa akin. Sumasagot sa akin either yung staff nila, ganun. So never ko na nakakausap si Alan Peace and Barbara Peace. Pero naabutan ko online one time sa Skype si Alan Peace. Naabutan ko, chinat ko siya, wala siyang magawa. Chinat ko, pinakita ko sa kanya, parang nag-request ako ng video call. Binasahan ko siya ng mind through video call. Natawa siya. Sabi niya, oh, Justin, really, you can do this after reading these books, ganun. Natawa sila. So, pumayag sila na, kasi sabi ng mga staff nila sa akin, para makapag-aral ako, kailangan ko pumunta Australia kasi taga-Australia sila. Wala pa akong pera noon, estudyante pa lang ako. So, pumayag sila, naturuan ako, sila mag-asawa, pumayag sila, naturuan ako through Skype video call. So, for 6 months. And after that, natawa sila sa naging progress ko. Binigyan nila ako ng certificate to read body language. So naging isa ako sa mga unang body language teachers dito sa Philippines. So after like 5 years or so teaching their modules, nakagawa na ako ng sarili kong module na nababagay dito sa atin sa Pilipinas. So yun na yung naging ano ko. Ngayon, bakit NLP? Paano ko nalaman yung NLP? One of the teachings nila is NLP. So, naging fascinated din ako sa neuro-linguistic programming. So, ganun din. Pag nag-aral ka rin ng NLP, ituturo din nila yung body language. Ang tawag naman nila doon, di ba? Ang body language, world ng body language, ang tawag is non-verbal communication. Sa NLP, non-verbal communication din, pero tawag din nila minsan is physiology. Yun. So, yun yung term sa NLP, physiology. So, natuwa ako, nag-aral ako, nag-read ako ng books, and naging mentor ko naman dito sa Philippines sa NLP is mag-asawa naman din sila. I don't know if you know them, si Karel Mangaliag at si R.R. Herrera. Si R.R. Herrera, ano siya dati? Child star siya, kung naalala niyo yun. Artista siya dati na naging trainers na sila ngayon. So, sila yung isa sa mga certified NLP master practitioner dito sa Pilipinas na ang laki na ng company nila, para yung company nila is Train Station. So, sila yung naging mentors ko dito sa Philippines. And yung iba naman naging mentors ko, kumukuha ko ng mga classes sa ibang bansa, mga online classes, galing kila Bandler. Si Bandler, isa sa mga nag-invento or isa sa mga nag-release ng term na NLP. So dalawa yan, si Bandler tsaka si Richard Bandler and John Grinder. So silang dalawa, pinag-aralan nila si Milton Erickson, yung sinasabi ko kanina. Si Milton Erickson, isa sa pinakamagagaling na hypnotist na ginagamit yung hypnosis for therapy. So yun din yung goal ng NLP for therapy. So may mga tao lang din na kinonvert nila yung NLP for persuasion, para sa mga panliligaw, mga ganun. Kasi useful talaga siya. So, yun yung history ko kung paano ko na-discover. So, medyo nalilito lang ako, no? Ano bang difference ng NLP sa body language? Alright. Kasi actually, malaking difference sila, pero pwede mo sila i-synergize. So, kasi pag nag-aral ka ng NLP, ituturo sa inyo doon body language reading. Pag nag-aral ka ng body language reading, ituturo naman sa inyo doon NLP. So basically, pag nag-aral ka ng body language reading, ang main goal mo is to know kung bakit yun yung ginagawa niyang gestures. Kasi may ibig sabihin yun. Yung NLP naman, pag-aaralan mo kung bakit niya ginawa yung gesture na yun, and kung ano yung pumasok sa isip niya, kung bakit niya ginawa yung gesture na yun. Parang ganon. So, part din ng NLP is paano mo siya i-influence based on the gesture na ginawa niya, or paano yung mode of communication niya based sa gesture na ginawa niya. Parang ganon. I see. Interesting, ano? Oh, very interesting. Pero, so because ang watchers natin ngayon, ang viewers natin ngayon ay teachers, so nakita na natin ang foundation kung ano yung NLP, naintindihan na natin, paano kaya nila ito magagamit? Kasi, what's happening right now is hindi na tayo papasok muna sa eskwelahan kung hindi tayo ay mag-aaral through online, no? So, how will teachers benefit with this technology para magamit nila para maging effective sila as teachers online? Yeah. Right. So, katulad ng sinabi ko kanina, meron tinatawag na anchor. So, anchor is anything that solicits a state. What is an example of a state? Happy state, sad state. Basically, kung sino yung mga characters sa movie na Inside Out. Parang ganun. Yun yung example ng state. Yes. Pero meron din iba't ibang state. Like, katulad sa mga sellers, ang tinuturo ko,
ang state na kailangan ma-elicit mo sa buyer mo is buying state, di ba? So, kasi sa una, medyo ano sila, yung state nila is ayokong bumili. So, paano mo mapapalitan yung state na sa interested and buying state? Parang ganon. So, katulad din sa classroom. So, pwede mo magamit yung anchoring para ma-elicit mo yung state sa students mo na nasa learning state sila, know-nothing state din na parang willing to learn. Kasi may mga tao naman na willing to learn nga, pero feeling nila mayroon silang mas alam kaysa sa'yo. Alam ko na yan eh, yung mga ganon. So, paano mo sila madadala sa know-nothing state and willing to learn state? Parang ganon. Plus, pwede mo rin siya magamit sa sarili mo na yung state mo naman is yung parang, yung hat na isusuot mo is parang teaching state, parang ganon. Parang yung state of wisdom na pwede mong ibigay sa kanila. Kasi minsan, nangyayari sa atin, pagising mo sa umaga, kunyari tinatamad ako o kaya pagod na pagod ako, hindi ko alam kung kaya ko to. Pero tandaan natin na yung ultimate power natin as a human being is we have the ability to choose what to feel and what to think of. So yun yung state mo, parang cellphone niya na isang swipe mo lang, mag-iiba yung state mo. Akala natin, yung outside world yun ang kokontrol sa atin. Pero ang totoo dyan, kaya natin makontrol yung state natin, kaya natin makontrol yung mind natin. So kapag napili mo sa mind mo, yung tinatawag na teacher or wisdom state, automatically, magkakaroon ka na, babalik yung mood sa'yo. So, ituturo ko kung paano mo paano mo hahanapin yung certain state na yon, paano mo siya ilalabas, and kung paano mo siya i-anchor sa sarili mo na every time gusto mo, ma-access mo siya. So, another is, paano mo ba malalaman sa mga students mo kahit madami yan, paano mo nalaman kung ano yung majority na mode of communication nila? Para syempre, pag nakita mo na yun yung ibabalik mo sa kanila. Or pwede mo rin naman ituro sa kanila na maging yung state na maging willing to learn state para automatically yung mode of communication nila is nasa willing to learn. Ganun. So actually napaka-flexible ng NLP. Marami kang pwedeng magawa. Like for example nagsimula ako as a trainer din. So nagsimula ako sa isang company na tuwing meron silang, actually MLM company yon, na tuwing meron trainer ako doon, na tuwing meron silang mass na maraming taong pumupunta, ako yung pinapag-train nila kasi tuwing ako yung lumalabas doon, 80% nako-close ko. Bakit? Sinasakop ko sa talk ko lahat ng mode of communication kasi para makapag-communicate ako sa lahat ng tao nandun para lahat sila bumili. So ganun din yung tinuturo ko sa mga priest, sa mga preachers kasi gusto nila ma-communicate yung homily nila. Kasi minsan may mga sinasabi sila na hindi pala naiintindihan ng kausap mo. So nagkakaroon ng miscommunication, ganun din sa lovers, 'di ba? So ang NLP talaga broad siya. So marami siyang use. So yun yung ituturo ko. Alright. So paano mo maintindihan yung students mo and paano ka rin nila maiintindihan. Interesting, ano? Sige, bago tayo tumuloy dyan, magbasa muna tayo ng mga bumabati sa atin, no? Tapos magbabato na rin ako ng tanong sa mga viewers natin, no? Kayo, mga teachers, how do you motivate your students to learn? Ayan. Or gawin na lang natin anong plano nyo para ma-motivate sila lalo na't nasa online sila. So please share with us your ideas, no? Tingnan natin naman kung anong sasabihin ni Justin tungkol dito, kung yan ba ay bahagi ng mga ituturo niya pagdating sa ating class, ano? So bati muna tayo. Si Genevieve watching from Cebu. Si Dayan Domingo, interesting topic. Maraming salamat, Dayan. Si Aurelyn, good evening. Hi, Aurelyn. Si Dayan Domingo still watching. Yes. Rodora Sanchez, good evening to you. Bati muna tayo sa kanila. Agnes Suarez, good evening. Lee Rods, good evening. Si Aurelyn is from Isabela, no? Salamat, interesting topic. Good evening, watching from Valenzuela City. Hi, CJ. Hannah G. Benz. Hannah G. Benz. Sana tama yung pag-pronounce ko niyan. Miss Kalimag, good evening sa iyo. Ito, maganda itong sinabi ni Giancarlo Urbano. Yeah. I have been using NLP and hypnosis principles in my teaching, and it's really helpful, especially students with limiting belief. Sige, tama, no, Giancarlo, very good, no? Maybe you can Gian is very good.
Gian is a very good friend, and he is one of living example who uses NLP talaga sa students niya kasi teacher siya. Plus yung hindi ko alam kung hanggang ngayon Gian, ang tinuturuan niya mga bata talaga as in grade school. Yan, grade school. So we can also get insights from Gian kasi yun ang ginagawa talaga niya sa mga students na nag-NLP siya. Yan. Hey, Gian, baka naman you can share something with us, no? Oh, Jeremy, you wanted to say something? Yeah, I'm Mario. Yes, go ahead. Following comments. Okay. Yeah. Okay, here. Here. Yeah. Good evening, Ria. Miss Domingo, good evening. Ito si Doan, no? Sukin natin. Yeah. How to motivate students in an online setting. Ito, sagot ni Doan. Encourage them to ask questions and share their insights, no matter how profound or trivial. Make them feel important by responding to them accordingly. So tama, no? Very good, no? Ang maganda yung point ni Doan kasi parang napansin. Yeah. Yan, ano? This topic is really useful. Maraming salamat, Gian. Gandang gabi po, watching from Cavite City. Si Gian Carlo. Yes, grade school and high school students. Yes, thank you, Gian, for your comments. Maybe you can share some insights, no? Ano yung ginagawa mo using NLP and hypnosis that you bring into your classroom. We would love to hear that. Hindi lang kami. The teachers watching right now, I'm sure, would also love to hear some practical tips also from someone who also uses NLP and hypnosis, no? Pero hindi mo naman pinapatulog yung ng student. Ako, kaya ko mag-hypnotize ng student. Salita lang ako. Dahil inaantok na, Jeff. Oo, di ba? Sasalita lang ako, makakatulog niya. Kaya ko pa yung patulugin, no? So, yun, no, I have still I have some questions for Justin, okay. Parang kasi Justin, one of the things that teachers would want to know really is how can I be effective in terms of my communication? Meron ka bang mabibigay na tips sa kanila kahit even a little tip, maybe one tip lang siguro, no? Maybe one tip on how they can, kasi I think it always starts with knowing your students Halimbawa, sa computer ngayon. So how would you know a student is interested or not? Yan. Siguro ganun na lang tayo, no? Okay. How would you know a student is interested or not? Yes. So basically, are they faking it? Kasi there are some students who ask questions but it's really not, papansin lang, parang ganun. No? Okay. Yes. May mga students na ganun magtatanong ng question, profound question, pero how would you know that they are not faking it? Yes, okay, sige. Actually, yung ibig sabihin kasi ng communication talaga is yung response na nakukuha mo dun sa tao, hindi lang ikaw, di ba? So makikita rin natin yon sa tinatawag na physiology ng kausap mo, which is evident naman siya ngayon kasi virtual siya, nakikita mo pa rin yung mga mukha nila. So there are certain things that you can look for or look at kapag nagsasalita ka and para malaman na genuinely interested sila. So I'm gonna tell these tips na hindi naman ako masyado further sa NLP kasi baka wala na mag-attend ng training natin. Kasi minsan I tend to over-deliver. Yun yung actually yung sakit ko na nasasabi ko na lahat na kailangan ko sabihin. Hindi ko napapansin yung sarili ko. So I'm gonna start with physiology. Okay? So para hindi ko naman bago mo sabihin yan, may pipick-upin lang ako sa sinabi mo. Masyado na-excite si Justin. Sabi niya, ang training niya sa June 24 ay 2 hours. Okay? Yes, pero madalas tong si Justin, dahil magician din to, magaling magsinungaling yan. Baka hindi 2 hours lang yan, baka 2.5 hours. Yes. Kasi pagka nagkwento yan nasasarapan, he might give more than what is asked for, di ba? Kilala ko yan si Justin. So Justin, sige, go ahead. Actually, nabanggit mo ngayon, kunyari may nag-invite sa akin na resource speaker, bibigyan nila akong 30 minutes, 20 minutes. Tapos sabi ko na kulang yan sa akin. Yung 20 minutes na yes. Introduction ko pa lang yan. So, bigyan nyo ako at least 1 hour to 1 hour enough. So, kasi I tend to over-deliver. Lalo kapag di ko napapansin yung time,
So, ito, asahan nyo na, baka lumampas tayo sa 2 hours. That's my promise. So, i-clear nyo na yung schedule ninyo. So, anyway, let's start with physiology. So, yung physiology kasi, yung kung ano yung titignan mo sa body language. So, remember na meron akong 3 C's na sinusundan. So, ang isa sa C, hindi ko muna sabihin yung 3 C na yon, pero ang isa sa C na tinitignan ko is congruence na tinatawag. Ano yung congruence? When we say congruent, di ba, pantay, congruent angles, pantay, congruent lines, pantay. So, ang ibig sabihin ng congruence is kung ano yung sinasabi niya, dapat congruent sa body language niya. For example, sinabi niya sa'yo, "Nako, alam mo, ma'am, your topic is very interesting." Parang kitang-kita dun yung incongruence, di ba? Kasi yung body language niya nagno-no, pero yung sinasabi niya positive, di ba? "Your topic is very interesting." Di ba? Parang ganun. So, kasi ang tama dun is, "Your topic is very interesting." Di ba? Parang nagna-nod. Kasi nod is yes, dito is no. Di ba? Unless may tinatawag din na context, read in context of the situation. Kung ang pag-no naman niya is sobrang bagal, ibig sabihin nun disbelief. Ibig sabihin, hindi ako makapaniwala sa topic mo, napakaganda. So you may also take that as positive. Pero kapag ang pag-shake niya is mabilis, "Nako, your topic is very interesting." Ganun kabilis, nako. Take mo na yan as incongruent. Baka hindi talaga siya interested sa sinasabi mo. So, yun ang isa mong pwedeng tignan. Incongruence. Kasi, nagkaroon ng time sa buhay ko na kinukuha din ako ng NBI para kunyari sa mga nahihirapan sila sa mga ini-interrogate nila, ako na yung kinukuha nila. Kasi nakikita ko yung mga incongruence, isa yan sa mga sinaspot ko, yung mga liars. So, nagkaroon ng time sa buhay ko, babalik-balik ako sa kanila. So, nagkaroon ng time na nakita ko kung sino yung ini-interrogate nila. Sobrang sikat niya na alam ko na isang ganun lang niya, burado na ako sa mundo, natakot ako for my life. So, sabi ko, gawin niyo lang ako consultant, tuturuan ko na lang kayo, tapos kayo nang bahala mga sirs. So, natakot ako sa buhay ko nun. So, after that, nakita na namin ni Tristan na yung intention talaga namin is to teach na hindi talaga ako para doon. So, nagtuturo na lang ako sa mga tinuturuan ko dati is PSG. Yan. So para malaman nila kung may threat na ba. So isa yun sa mga tinuturo ko, incongruence. Another sign of lying is, kasi particularly parang nasa lying yan, yung tinatanong nyo kung interesado ba o hindi. So another pwede natin tignan sa lying is yung tinatawag na the 3 wise monkeys. Yan. Ito gift ko na to sa inyo kasi tinuturo ko to sa advanced body language seminar ko. So gift ko na to. The 3 wise monkeys. Ano ba yung ginagawa ng 3 wise monkeys? Di ba minsan naka-display yan sa mga shelf natin, di ba? See no evil, speak no evil, and hear no evil. So, those are the things na we can look at sa mga taong kausap natin para malaman kung nagsisinungaling ba siya or incongruent ba yung mga sinasabi niya. An example of see no evil is ganito. Subconsciously, ayaw mong nakikita yung taong pinagkakasinungalingan mo. So, kunyari, sinasabi mo sa teacher mo na, "Ma'am, you have a very good, this is a very good topic," pero nagsisinungaling pala siya. So, subconsciously, ayaw mong makita yung taong pinagkakasinungalingan mo. So, consciously, sinasabi sa'yo, "Nako, Justin, pikit mo or takpan mo yung mata mo." Pero, consciously pa rin yun, sinasabi, pikit mo, takpan mata mo. Pero consciously, sinasabi mo, pag ginawa ko yun at napansin niya, malalaman niya na nagsisinungaling ako. So, nagiging subtle. So, nagiging ganito na lang yan. Nagiging simple scratch, ganyan. So, alam mo ma'am, napakaganda ng topic mo. Ano nga pala yung ibig sabihin? So, alam mo na kagad na pwedeng nagsisinungaling siya. Read into context pa rin, baka naman may muta siya. So, another is, kaya niya ginagawa yun. Kasi, usually tinitingnan ko, may tinatawag na baseline. Yung baseline ko ano yung normal doon sa tao. So, baka naman normal lang sa kanya mag-ganon, ine-erase ko na yon. So, tingnan din natin yung baseline na tinatawag. Another is, speak no evil. So, speak no evil naman is ayaw mo yung mga words na lumalabas sa bibig mo. So, yung tendency mo is to cover your mouth. Pero, pag ganun katagal, baka mahalata. So, gagawin mo na lang is ganyan. Kung naalala ninyo, yung naging issue kay Bill Clinton and Monica Lewinsky, ang daming videos nun sa YouTube. Sabi niya, tinanong siya, tungkol kay Monica Lewinsky, "I did not had sexual relationship with that woman." Gumanon siya. Uy, nagsinungaling. Tapos diba the following week, inamin niya lahat. Nag-sorry siya, nag-public apology siya, inamin niya na totoo, ganun. Another is, hear no evil. Hear no evil is ayaw mong nagiginig yung mga salita ng kasinungalingan na lumalabas sa bibig mo. So instead of closing your ears, you're just gonna do this. So any
any three na combination nun, tatlong ganito, or combination of the three, di ba? Honey, do you love me? Yes, I love you so much. No, alam mo na kagad na nagsisinungaling yun, di ba? So another bonus is yung tinatawag na Pinocchio effect. Yung Pinocchio effect is, di ba, si Pinocchio, pag nagsisinungaling, humahaba yung ilong niya. So, ganun din yung ilong natin. Hindi humahaba, pero nagsiswell. So, ang tawag doon is catecholamines. May enzymes na pupunta sa ilong natin. Na when we lie, pinapadala yung subconscious mind, nagsiswell yung ilong natin, tumataba ng konti, or namumula. Na yung tendency mo is to scratch it. Yan, to scratch it. So, isa yun sa mga combination of at least three na yun, pwede ka na mag-assume na baka hindi congruent yung sinasabi niya. So, parang ganun. A little example lang yan. So same din, Justin, for the students. If you ask them, did you study? Do you understand Yes, ma'am. the lesson, di ba? Or yung mga ganun, di ba? These questions, when it comes to the students, if you see them doing these three things, then they might be lying. Yes. O kaya, bago nila sabihin yung verbal nila na lie, pwede, kung naalala niyo sa mga teachers na nanonood sa atin, tatanungin mo, sino nag-aral ano yung ibig sabihin ng ganito, ganyan. Malalaman mo na kung mag-makeup lang siya ng story. Depende sa ginagawa niya sa physiology. Parang, ma'am, kasi ganito parang ganun, kasi ma'am, ganon. Tapos biglang mag-makeup na siya. Another is, ganito, magkakamot sa batok, ibig sabihin nun, uncertainty naman. Kamot sa batok, kamot sa ulo, yun, ibig sabihin nun, uncertainty. Pero, sometimes you have to read in context naman. Baka naman kaya niya ginagawa yun kasi may dandruff siya. So, another din may makate o kaya sa ilong, baka naman may kulangot siya, di ba? So, kaya sinasabi ko, at least combination of the three. Yan. Kasi ang tawag naman doon, kasi yung tatlo, read in context of the situation, congruence, saka clusters. Ang tawag doon sa tatlo na yon, clusters. So yun. So, ito yun sa pwede natin tignan. Wonderful, Justin. Maraming salamat sa mga tips mo. Yes, Jeremy, yes. Yeah. So, Jeff, I was just saying, it's not if you get to see these behaviors, it's not a cue for you to punish, but rather it's a teaching moment, right? Correct. Yes. It seems like you do not understand. It seems like you need help. Then maybe I can help you out more, right? Instead of punishing them. Hindi para pagalitan. Tama. Right. Maganda. I almost forgot. Good clarification. Yes, tama. I almost forgot pala, yung way pala ng pag-nod nila, malalaman mo rin kung nakikinig pa ba sila o hindi. Kasi minsan, di ba, pag nasa harap ka, nakikita mo silang lahat, may mga estudyante na nagna-nod, di ba? Minsan, nagna-nod lang sila just to tell you na, wag mo akong tawagin kasi ito, nakikinig ako. Ganon. Pero, based sa pag-nod nila, malalaman mo yung level of interest nila. For example, mabilis yung nod nila, ibig sabihin nun, hindi na nakikinig, pasok dito, labas dito. Parang, kunyari gusto mo na umalis, tagal, sige, alis tayo. Mabilis. Pag mabilis, hindi nakikinig. Pero kapag mabagal, yun yung interesado, pag mabagal. Kasi sila yung ina-absorb talaga nila yung, oo nga. Ngayon, pag kunyari, hindi man sila nagnanod, pero nakatilt yung head, yun, interesado yun. Kasi gusto nilang pakinggan talaga yung sinasabi mo. So, another is baka naman auditory sila, sa kaya sila nakatilt. Pero yung nakatilt talaga, that is a sign of interest. Okay. So, another sign of interest is naka-move forward, yung mga ganun, mga simple na ganun, naka-move forward. Minsan naman, sign of boredom kapag nakalapag na yung buong mukha nila sa kamay, yan, sign of boredom yun. Naku, okay. May matututunan pa ba kami, Justin? Baka naibigay mo na lahat. Ilang percent lang yan ng iyong lecture. Yan, ang dami mong binigay sa amin ngayon. Very nice. But meron ka pang itinatago, definitely. I'm sure. So ito yung mga wala sa lecture ko na ibibigay sa inyo. And actually, yung iba doon, tinuturo ko sa advanced body language. I see. Oo. Wonderful, no? Yeah. So, yung mga nanonood ngayon, and if you are with us, or start a watch party. Justin is teaching us, it's time. It's time that we share what is just Justin is sharing with us, share it with others too. It's a gift, no? So give a gift to someone else too. So
basa lang tayo ng isa dito, may uh, uh, nag-good evening sa atin eh. Si Maria, nasaan na siya? Maria Manalo, good evening to you, Maria. And si May Masaho from Batangas, good evening. Chat ba para yung para naman ang mga nakatulong internet. So, yeah, marami pa tayong pwedeng in the next 20 minutes, no? Meron pa akong katanungan dito. So, nasagot na ni Justin yung mga marami pa tayong pwedeng pag-usapan. Meron pa ako isang katanungan dito. So, hindi ba mahihirapan tong mga teachers natin dahil yun nga, although nasagot mo, mukha lang yung nakikita ng mga teachers. So, papaano kung hindi mo nakikita yung buong katawan nung bata? Unlike in a classroom setting, kita mo sila eh. Di ba? Hindi ba mahirap na mukha lang yung nakikita natin or enough na yun? Actually, enough na yung mukha. Tsaka, di ba nga sabi nga nila, the eyes are the windows of your soul. So, isa rin sa mga ituturo ko na depende sa mata. Kung saan tumitingin yung mata, malalaman mo kung nagsisinungaling ba siya or hindi, nagme-makeup lang ba siya ng stories or hindi. Also, malalaman mo din sa mata niya kung ano yung sinasabi ko kanina pa na mode of communication, na pag nakita mo yon, yun yung ibabalik mo naman sa kanya. So malalaman mo kung ano yung ina-access niya, depende kung saan siya tumitingin, sa taas, sa baba, sa left, or sa right. Yun. Yung eye assessing cues, yan. no? Yes, actually, shinare na yan. Shinare mo yan noon. Maganda yan topic na yan. Alam nyo, antayin nyo yan. Shinare ni Justin pero palalalimin pa niya yan. Maganda yan. Sabi dito ni Miss Domingo, thank you po, sir. Very realistic po ang shinare po ni sir. Oo nga, totoo yun. Very realistic. At sir, yes. Yung module ko na ito, yung labels and perceptions, yun yung pride talaga namin ni Trista kasi ginawa namin siya na realistic and yung madaling maintindihan. Kasi mostly, di ba, pag nag-attend tayo ng mga ibang seminars sa labas, ang dami nila sinasabi, mga terms, mga ganun-ganun, na ang hirap i-process sa isip, ang hirap intindihin na minsan hindi natin kailangan. So, in-adjust namin siya na para mas madaling maintindihan. Kasi ang gusto namin talaga, ang goal namin is magamit siya kaagad. Hindi yung pagkatapos ito, mag-aaral ka mabuti, practice, ganun. Ito, magagamit mo siya kaagad. So, magagamit mo siya while practicing and while doing. So, as in, pagkatapos mo matutunan to. Kasi ito pa ang maganda, may mga activities akong ipapagawa. So, isa sa mga signature ng trainings namin is we always make sure na naranasan talaga nung nakikinig. So, laging may activities yan. So, asahan nyo na maiintindihan nyo lalo to kasi may activities tayong gagawin. Ganda. So, meron silang activities, meron silang e-certificate, meron pa silang, binanggit mo kanina, meron silang parang cheat sheet, parang assessment? Yes, assessment, yan. Na pwede mong gamitin sa sarili mo and sa students mo. So, para malaman mo kung yung majority ba is paano yung mode of communication nila. Para malaman mo din sa lesson plan mo kung paano mo atakihin yung subject. Galing, no? Explain mo sa amin, Justin, bakit labels, bakit perception? Pwede ba i-share yon? Pwede, kasi there are stories in our heads na paulit-ulit natin at parang pinapatugtog sa isip natin or piniplay na mga experiences na linalagyan natin ng labels. Okay, like for example, one label is failure. Nung kunyari nadapa ka, ililabelan mo siya kagad ng failure. Ganun. Ang di natin alam, we have the ultimate power to change that label. Okay, palitan yung label na yun. Baka hindi siya failure, baka learning situation siya. So, isa yun sa mga pwede natin gawin. So, baka naman hindi nangyari itong COVID. Baka ang binibigay natin kagad to, nako, COVID, baka malugi yung business ko. Pwede natin masama. Pwede natin palitan yan na ano ba pwede kong gawin para makapag-adapt dito sa COVID na to. So, yun yung mga labels na pumapasok. Another label is lahat ng lalaki manloloko. Diba? Pero hindi naman lahat ng lalaki manloloko.
'di ba? Si Pope ba lolokohin ka ni Pope, 'di ba? So yun. So minsan lahat na makita mong sa sobrang naging label mo na ang lalaki manloloko kaya ang babae manloloko. Lahat na nakakaharap mong babae feeling mo or lalaki feeling mo lolokohin ka niya, which is unfair naman dun sa nagkakaroon ng bias. Yes, so yun yung label, yung mga everyday na binibigay natin. So we are going to change that na may power ka na palitan yung label na yun. Okay? Perception naman is, I believe that perception is everything. So kung ano yung perception mo, yun yung magdidictate ng buhay mo, yun yung magdidictate ng decision making mo. So in order for you to understand that your perception is unique sa perception ng kausap mong tao. So pag naintindihan mo na everybody is unique, malalaman mo na your responsibility is to know their perception. Parang ganun. Uy, Justin, may magandang tanong dito. No, si Doan. Yung may mga questions dyan for Justin, paki-type na, no? Para masagot na niya ngayon, no? Maganda tong question ni Doan. Masasagot mo ba to ngayon, Justin? Okay. Or kailangan mag-intay pa tayo? For synchronous classes, parang ganito, no? Online, with no video, pero audio lang, especially for those with slow internet connection. Are you able to give even just general tips for gauging your students' interest and truthfulness? Parang itong si Doan, parang gusto niyang auditory, parang meron siyang hinuhuling nagsisinungaling o ano, based on their voice and verbal reactions, no? Okay. Yan. Yes, possible siya. Katulad nga ng, di ba, ibig sabihin ng may linguistics sa neuro-linguistic programming. So, another is yung linguistics na sinasabi sa'yo ng tao. Malalaman mo din yung mode of communication niya. Kasi ayoko mag-dwell pa dun sa mode of communication kasi baka masabi ko na naman lahat yung na kailangan ko sabihin. So, mawalan na ako ng topic for the ano. Pero yes, it's possible based sa mga binibigay niyang words, binibigay niyang verbs, adjectives, nouns, malalaman mo kung ano yung mode of communication niya. Pag nalaman mo na, ano pala siya, yun. So, alam mo na kagad yung kung ano yung ibabalik sa kanya. Okay, wonderful, no? Galing. So, Doan, nasagot naman ba ni Justin yung iyong katanungan? Bibigyan ko din kayo ng chart na kunyari ito yung word na ginamit niya, ito siya, parang gano'n. Bibigyan ko kayo ng chart din. Justin, since you mentioned earlier, this is about labels, it's about perception, it's about eliminating bias, let's say. And you can use this to yourself as well as to others. Is this a form of therapy similar to, let's say, life coaching or some self-improvement thing that you could do as well as improvement for others? Yes, actually, di ba, as I mentioned earlier, NLP is made for therapy talaga, so or for life coaching. So if you study yung NLP talaga, kasi yung NLP class, NLP practitioner course is basically a course that will teach you how to be a life coach. Parang ganon. So 7 to 9 days yata siya, 7 to 9 whole day na workshop yon na will teach you how to be a life coach. So after that, so since I'm an NLP practitioner, I can also be a life coach if I wanted to. So kaya may mga clients din ako na kumukuha sa akin na kunyari may problem sila sa love life, may problem sila sa pagtitigil ng yosi, may problem sila generally na hindi nila maintindihan, basta feeling ko may problema lang ako. So malalaman natin kung ano yung cause ng problems mo. So isa sa mga parang imagine this, parang nagpipil ka ng onion na malalaman mo yung pinaka-source ng problem niya. So yun yung NLP. You are going to peel, kasi minsan may sinasabi silang cause ng problem sa'yo, yung pala hindi yun yung cause. Parang ganon. So yung pala may iba pa. Yung pala may kinalaman yung sa childhood niya. Usually yun talaga may kinalaman sa childhood. Sa formative years natin, may nangyayari na nadadala natin paglaki natin. For example ako, kaya ako naging seller. May nangyari kasi sa akin dati na may ginawa ako na hindi ko alam na bawal pala sa school. Dati kasi hindi ko alam kung naalala niyo sa Green Hills, meron store na Fun House yung pangalan. Yung Fun House kami family namin yung may-ari nun. So nung yes, yung mga practical joke, ganoon. So nagbebenta ng mga magic. Yun yung mga
Doon yun sa may doon sa may train kasi doon sa Green Hills, no? Doon yun sa may kung saan yung look yan after kung saan yung mga Tiangge ngayon, paglabas mo ng Vera Mall, andun yung fun house. Doon ako bumibili ng lapis na malambot kasi pareho kami ni Justin Magician. Doon din ako bumibili ng magic doon. Sabi nga ng lola ko, nagmana ako sa lolo ko kasi mahilig din sa magic yung lola ko. So, yun. So, maraming magic items doon, ganun. So, family namin yung may-ari noon. Nung namatay yung lolo ko, nawala yung fun house kasi bata pa yung mga tito-tita ko noon, hindi wala pang nakapag-manage after. So yung mga gamit doon na natira, binenta na namin siya ng kanya-kanya. Kung sino gusto magbenta, inyo na yung profit. So ako, nagdala ako sa school ko. Grade school pa ako noon, mga grade 2 yata. Nagdala ako sa school ko. Yung dinala ko, parang book siya, na parang nakalagay, mini book siya, nakalagay Evolution of Men. So, Evolution of Monkey, parang ganon. So makikita mo, different kinds of monkey. Tapos yung pinakahuli, may salamin, mukha mo makikita mo. So parang practical joke siya. So, binenta ko siya for 20 pesos. Kumita ako. Natuwa ako, sabi ko, uy, okay pala yung nagbibenta, gusto ko maging seller. Pero formative years yun na may nangyari, bawal pala yun sa school namin. So, bawal siya, may isang teacher na nakita, sa mo nabili yan, kay Justin. Pinatawag ako sa office, bawal siya. So, parang feeling ko, napahiya ako noon kasi binalik ko yung pera sa classmates ko, ganun. So, nagkaroon ako ng bad stigma about selling na for ilang years, pag sinabing selling, natakot ako. Nung nalaman ko yung NLP, nalaman ko pala yung root nun kung bakit natatakot ako magbenta. So, pinalitan ko siya. Kasi di ba labels and perception. Perception ko sa selling, masama. Binigyan ko ng label na ganun. So, iniba ko na to the point na naging seller ako ulit, na in-expose ko yung sarili ko hanggang sa nasanay na ako mag-sell, na in-enjoy ko ulit yung selling, ganun. So, hindi ko naman sinisisi yung teachers ko kasi bawal talaga, hindi ko alam. Pero, nagkaroon yun ng big part sa life ko kung bakit ako nagsimula sa selling talaga. Pagka-graduate ko. Yun. Galing. Wonderful, no? Very good. So, Justin, it's really about if I'm a teacher, it's not just about the subject matter that matters. It's also understanding the student, where they come from, their perceptions, and the labels they also give themselves. And we need to correct that. And that can only be learned if they attend this seminar. Workshop, no? Actually, related din doon sa labels and perception, yung sinasabi ni Giancarlo kanina, if you can recall, yung sa limiting beliefs. Usually yung limiting beliefs natin, binibigyan natin ng labels yan, and iniiba yung perception natin about that belief. So, yun yung ibig sabihin ni Gian doon, na pwede natin siyang ibahin. Maganda. So, Justin, para sa teachers, anong benepisyo ng teachers kung mag-a-attend sila ng labels and perceptions? Okay. Give me one benefit para maintindihan natin lahat. Okay. So, number one benefit is magiging parang mind reader ka. I guess kasi malalaman mo kung paano mag-isip yung students mo, na so pag nalaman mo kung paano tumakbo yung utak nila, malalaman mo kung paano makipag-communicate sa kanila effectively. So, 'di ba, one of our responsibilities is to give our lessons effectively para maintindihan nila. Hindi yung mag-lesson ka lang, 'di ba? So our responsibility is to make sure that they understand your lessons. So malalaman mo kung paano yung mode of communication nila. Pero ipapaintindi mo rin sa kanila na ang responsibility din nila as students is to know their own brain, kung paano nagpo-process yung brain nila. Kasi may mga students na mas naiintindihan nila yung lesson kapag binabasa nila, or mas naiintindihan nila pag nakikita nila, mas naiintindihan nila pag naririnig nila. So malalaman mo kung paano mo ibibigay yung lesson mo sa mga certain students. Hindi naman siya nakakapagod gawin kasi group naman yan. So maraming students na ganito, maraming students na ganyan. So pwede mong ayusin yung lesson mo na matatakel mo lahat ng modes of communications ng mga students. And pag nabigay ko na yung lecture na yon sa inyo, mas ma-realize niyo na madali lang pala siya intindihin, mas madali siyang i-execute pala. So kasi by listening to this, 'di ba, parang baka complicated siya, baka mahirap gawin. No, it's very easy. Katulad na sabi ko kanina, kaya namin siya i-explain sa'yo in 5 minutes na magagawa mo siya kaagad
Parang ganun. Yun. So isa pa lang yun. Isa pa lang yun, marami pa. So Justin, kasi yung teachers na nanonood sa atin ngayon, I'm sure alam na nila yung visual, auditory, kinesthetic, yung mga ganito di ba? So kumbaga tuturuan mo ba sila ng techniques, no? Kung paano gagawin nila, kung visual yung student, paano nila gagamitin yung NLP kung kinesthetic yung student. So maituturo rin ba yun during the program? Oo, kasi one thing is knowing, another thing is what you gonna do with it. Anong gagawin mo? So, alam kong visual ka, anong gagawin ko na alam ko na visual ka? So, marami kang pwedeng gawin. Kasi parang magiging powerful ka nun. Nalaman mo na yung na visual siya, alam mo na kung paano mo gagamitin to your advantage. Yan. Sa lessons mo, to palitan yung state niya na maging learning state. Yan. So, bibigyan ko kayo ng mga activities na papaano mo gagawin yun sa sarili mo, palitan yung state mo sa sarili mo. Papaintindi ko yung power talaga ng state natin na kaya mo talaga siyang palitan in a second na para magawa mo rin siya sa students mo through your words, through your activities, through your tests, through your visuals, visual na pinapakita sa kanila. Yun. So, katulad ng di ba, yung mga advertisement, pag may nakita kang Coke, parang uuhawin ka kagad, di ba? State yon na ini-elicit ng Coke sa atin. So, ganun din yung gagawin natin sa students natin. So, not to manipulate them. Kasi your intention still matters. Your intention is for them to learn, right? So, you're gonna do everything para maintindihan nila yung subject mo. Great. Wonderful, no? Marami tayong matututunan kay Justin. Now, meron tayong premyo, no? Doon sa mga may mga nag-enroll na because nagpadala na kami ng email doon sa mga nag-register sa amin, no? Sa email, no? So sa ngayon naman, meron tayong promo hanggang May 30, no? So ina-extend namin sa inyo itong promo na to. Pay only 700 pesos instead of 1,250. Okay? Ang code niyan ay, titingnan ko lang yung code just 700. Ayan. Just 700. Okay. Ulitin ko. Sir Jeff, ang code ay just 700. Ang laking discount nun Ilang percent yun? Parang more than 40%. 550. Oh, yun. Less than 550 ang ibabayad nila if you pay now until May 30. Pag dating ng demo, mag-i-increase na yung price niya, no? So you have until May 30 to use the promo code. Yan, All right, so you can visit www.kayhusay.com. Yan. So, meron bang mga questions dyan before we end? We have a few more minutes remaining. Napakarami nating natutunan kay Justin. Jeremy, what are your takeaways? Takeaways? For me, it really is important to understand how the student functions, as well as you as a teacher. How much can you influence your students in order for you to set the mood for maximum learning and education? Okay. For me, that's the most important thing. Ako, excited ako doon sa using just the voice. No? Kasi marami sa atin ang maaring walang video, no? Pero how are we going to use NLP when what we only hear is their voice, no? Yung mga voices ng estudyante. Yun. So, it's been another wonderful night. All right? Maraming salamat sa nanood. Justin, meron ka bang gustong sabihin? Imbitahan sila ulit? Yes, I would like to invite everyone, lalo na yung mga friends natin na mga teachers dyan. So if you want to understand more about your brain, about yung brain na mga kausap natin, mga students natin, and how you can influence them, how to elicit a state, please join our gift. Actually, regalo namin to sa inyo kasi kahit may fee siya, napakamura nitong fee na to. Kung i-compare ninyo, mag-research kayo about NLP, umaabot ng up to mga $2,000 yan para maka-attend ng NLP class. So, please take advantage of this. Actually, si Sir Jeff lang ang nakapag-convince sa akin na babaan yung price ko. So, please take advantage of this kasi
ako, excited na rin ako magturo sa inyo. And see you on our workshop. And of course, if you want to learn more about everything else, I have a group called Good Intentions with Justin Pinon, kasi isa sa mga mantra namin is do everything with good intention. So if you want to know more about good intention, please join our group sa Facebook, Good Intentions with Justin Pinon. Ayun. So again, thank you guys for having me. I had a great time, like always. Thank you, Justin. Yes, Justin. Thank you very much. No? So, again, Labels and Perception demo class on June 1. Papadala na namin yung link sa inyo. Private lang ito dun sa mga nag-register sa amin sa email. Marami na nag-register, libo eh. And then on June 24, 6 to 8 p.m., that's the class proper. You have until May 30 to use just 700. So take advantage of it. Maraming salamat sa mga nanood. Maraming salamat sa bumate. Thank you again till the next labels and till the next class time. Tomorrow, babalik kami kasi yung guest namin na dapat Friday, bukas siya pwede. So maraming salamat sa inyo. Again, good evening to everyone. Jeremy, any last words? Good evening, everyone, and see you again tomorrow, same time, 9 p.m. And don't forget to share. All right, so that was it for tonight. Maraming salamat sa inyo ulit. Good night.